So, ayan. Mystery box ni ate. Order pa more. Ganda daw ng mga comments. So, basahin natin ha. Ayan yung mga reviews. May pa this is it pansin-pansin pa. Cellphone. Wow na wow. Tingnan natin kung anong dumating. So, halika na. Hanapin na natin kung saan natin nilagay yung mystery box na sinasabi niya. Excited na excited siya kanina umaga eh. Ayaw nga niya mabuksan sa akin yung deliver ng Lazada. Hindi ko alam kung bakit. Yung pala, inaantay pala niya yung mystery box na sinasabi niya. So, samahan niyo na ako at silipin natin kung ano yung dumating sa kanya. Nasaan ba yun? So, ito na siya. Ito na siya guys. Yung sinasabi niya mystery box. Ate girl. Ate girl oh. Ito na. Buksan mo na yung mystery box mo. Wala ko. Buksan mo na. Cellphone. Buksan mo na. Saksihan na natin kung ano. Cellphone? Baka walang laman. Face shield yung ba yung sinasabi mo cellphone? Ha? Shit. May cellphone. May cellphone sa loob. So, ayan ba yung sinasabi mo mystery box? Ha? Magkano bili mo dyan? 90 pesos. Yung binudol na Lazada ngayon. So, ayan. Excited na excited siya kanina umaga. Chat siya ng chat sa akin. Yung pala, ito pala yung inaantay niya, ha? Face shield lang pala. Ha? Ha? Smile naman dyan, oh. Pa-cellphone ka pa. Kaya pala di ka nagsasabi, ha? Mystery box, ha? Order pa more. Ha? Lugi ka na kami, no? Lugi? Lugi ka? Magkano na lang to? 10 piso na lang to, eh, ha? 9 na nga lang yan. 9 pesos na lang to, eh. Baksak presyo na. Tapos sa kanila, in-order mo na 95 pesos, ha? Hindi ko naman alam. Ha? Order ka pa? Bukas order ka mga 10. Ilan? 10 para worth it. Baka machamba ko may Baka cellphone. makasama mo cellphone. Malay mo. Tatong cellphone. Pwede ba sa order sa mystery, ano, basta 95 order mo 90? Hindi. Offer nila. Ano pang orderin mo? Face mask. May face shield na. Di face mask Copper naman. mask naman. Copper mask. Ay, nako. Pero kung copper mask, hindi pwede na, no?